got a timetable? Well, get on it. It's your time. It's your time. It's your time. Salamat sa Liwayway Rocker sa pag-imbita sa akin. Sa mga Pinoy poppers dito sa Pilipinas, sa Valenzuela, na nagulat ako at saka na-excite din ako. Hindi ako makapaghintay sa panahon na to na makacypher, tsaka makapagturo, makapag-share. Yun lang. Ilaan pataas. Salamat din sa dance community sa Valenzuela. Much love and respect. Peace. It's your time.